Ang alimatag po ay 150 po ang per kilo. Tapos po dito po ay 200 po ang per kilo po ng alimatag, no? Murang-mura po yan na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So, ganyang karami po ang tutukan dito sa Malabon Fish Market, no? Ano na yan? 40. So, 40 pesos po yung galunggong, oh. Bagsak presyo na. Bagsak presyo po talaga ang isda natin dito sa Malabon Fish Market. Ay, sa talaya. Hello! Shout out! Shoutout sa inyo! Ayun! Ang sipag ng ating tropa dito na ano, ayan, no? Mga suki, 50 sanda. Sanda, no? Maganda. Hi, good morning po. Yan, kadarating lang ng bangos. Ganda po ng bangos, no? 160 po ang isang piraso. 160 ang isang kagukan. Balsa galunggong po ay 120 po ang per kilo. Nay, salamat po. Salamat. Alright, so good morning po sa ating mga kababayan po, no? So, dadayuhin po uli natin tong Malabon Fish Market upang mag-update na mga presyo, no? So, sa pagpunta po natin dito, no, grabe po yung mga naging presyoan po ng kanilang mga paninda. Talagang makita po natin na bagsak presyo po at dagsang-dagsabi po yung ating mga seafood at mga mamimili po dahil sa mga murang presyoan po, no? Talagang mag-i-enjoy ka sa pamimili, talagang pera na lang po talaga ang kulang. Nakita naman po natin yung mga isdang tumpok-tumpok, halagang 50 pesos, tapos meron ka makikita ang mga galunggong na sa halagang 60 pesos, 80, no, per kilo. So, nandito tayo sa kahabaan po ng lugar ng Nabotas, no? Ito yung patungong fish port, no? So, sa stoplight, ayan po, no, diretso lang po tayo dyan, tapos kakanan tayo papuntang Estrella. Yung po yung pagbaba nyo po sa tulay ay Malabon Fish Market, no? Yan po yung lugar ng yung kanan po ay patungong monumento, yung kaliwa po ay galing po yan ng mga Maynila. So, mag-a-update tayo ng mga presyohan, no? Diretso lang po tayo dito sa loob ng Nabotas. So, malapit na tayo sa Estrella Street na kakanan tayo patungong Malabon Fish Market. Yung mga presyo po na nakakita nyo po, talagang totoo po yun na binibenta po ng ganung kababa yung kanilang mga paninda. Dahil sa dagsa po yung mga dumating na isda. Pati nga po sit, no? Sa halagang 200 per kilo, ang lalaki. Talagang maiinggayo kang makabili ng ganung klase na ulam na murang-mura po talaga dito sa Malabon Fish Market, no? So ito po yung simbahan, no? Yung kadiretsuhan po ay loob po yun ng Nabotas proper na po, no? Yun po yung bilihan ng yun po yung papuntang City Hall ng Nabotas. So ito po yung tulay, no, na nagiging boundary po ng Malabon at Nabotas. Yung pagbaba po natin dyan ay yan na po yung Malabon Fish Market, no? So makikita natin talagang ito po ay dinarayan ng ating mga kabayan at dagsa po talaga ang mamimili natin, na ikita po natin na puro taga-ibang lugar po yung mga pumupunta po dito, no? So update ko po kayo ngayon dito sa Malabon Fish Market. Samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. Pagbilan ako dito, 1 kilo lang. Ayan, tataba talaga nung binili ko sa'yo nakaraan, ha? Kaya naghahanap si Mrs. eh. Sabi niya, taba naman ito, sarap kainin.
So ito po yung mga tindahan po ng mga seashells, no? At mga alimasag po. Dito po ang alimasag po ay 150 po ang per kilo. Tapos po dito po ay 200 po ang per kilo po ng alimasag, no? Murang-mura po yan na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Alright, so good morning po sa ating lahat at sa ating mga kababayan po na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng kanilang mga iuulam sa pagkainan. So mababa po ang mga presyon po natin dito sa Malabon Tumpukan, no? Ang tumpukan po ng galunggong ay nagkakahalaga po ng 50 pesos. Sa hindi pa po mga nakakaalam, subukan nyo pong dumayo dito sa Malabon Fish Market at mag-e-enjoy po kayo sa pamimili. So tara, samahan niyo si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Tumpukan. Tara, let's go! Ren! Ayaw mo na mag-vlog, ha? Wala na yung cellphone ko eh. Bakit? Nag-flying the shoes sa tubig. Nalaglag? Naglag. So, ganyang karami po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market. No? Ano na yan? 40. So, 40 pesos po yung galunggong, oh. Sa presyo na. Bagsak presyo po talaga ang isda natin dito sa Malabon Fish Ay, sa Market. talaya, matamba ka, bossing. Ayan, oh, matambaka po ay 100 pesos po. Ayan po, oh. Ito po ay 40 pesos. Na ano ko sa... Parang mag-cherry. Sa ano? Parang cellphone rin. So, murang-mura po ang ating isda dito sa Malabon, no? Ang tumpukan po ay 50 pesos. Ayan. Friends, salamat. Yeah. Ay, 120 na lang kilo. So, ang bangot po dito, ang tumpukan po ay mga pandaing o pamaksiw na 100 pesos po yan. At ang ating gulyasan po, ang per kilo po ay 120, no? Ang tumpukan po ng tawilis, kahalagang 50 pesos ang tumpukan, no? Ang pusit din po, ang tumpok ay 50 pesos po, maliliit. So, grabe po ang dagsa ng isda po natin dito sa Malabon Fish Market. Hello! Shout out! Shoutout sa inyo! Ayun! Ang sipag ng ating tropa dito na ano, ayan, no? Yan po ang tumpukan po ng galunggong ay 50 pesos. Sobrang baba na po talaga niyan sa Malabon Fish Market, no? Ayan ang mga tumpukan po, no? Nakita po natin na sariwang-sariwang mga galunggong. Sa halagang 50 pesos po yan. Makakapag-ulam ka na. So, tinatangkilik po talaga ng ating mga kababayan na mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Mga suki, 50, sandaan. Sandaan, oh, maganda. Guys, sandaan lang guys. Hindi ko pala bakla. Masarang nga rin ka rito. Mga sariwang-sariwa. Kabase. So, ang tulingan po dito, no? 50 pesos lang po ang tumpukan, no? Pag sinaing pangkatao, tulingan. Tulingan tayo, pangkatao, sinaing. Pwede lang yan sa likod. Yeah. Nasigit na pamaksya yan. Gabungan. Ay, sige, ang dami oh.
Hello po, Nay. Good morning po. Yan, kadarating lang ng bangos. Ganda po ng bangos, no? 160 po ang isang piraso. 160 ang isang dagupan. Balsa galunggong po ay 120 po ang per kilo. Nay, salamat po. Sige, salamat. Hoy, shout out mo Sando. Sir, Busy ka na naman. buhay na ulit tayo guys. Yan. Matagal-tagal tayo nagtatago. Kaya nga eh. Alright. Buhay na ulit tayo. So, sa mga sistema po o sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili po dito upang mamili ng kanilang mga ulam. So, grabe po ang dumayo po dito na mga taga iba't ibang lugar po sa ating Malabon Fish Market, no? Talagang ang 50 pesos po tumpukan ay napakarami na po. Talagang makakapag-ulam ka na ng maghapon. So, ganyan po yung sitwasyon, no? 50, dalawa na. Ang dami pong umiikot na ating mga kababayan, no? Yung mga iba dyan, eh, galing pa po ng Makati, Pasig, Cavite, upang mamili po dito dahil sa mga murang presyohan po dito sa Malabon Fish Market. So, anyway, ito po si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyohan po dito sa at kaganapan sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po at mabuhay po kayo. Shout out po sa ating mga kababayan po at mga masisipag pong vendor dito sa Malabon Fish Market. Sa mga OFW po na naghahanap po sa ibang bansa, shout out po sa inyo. So hanggang dito na lang po. Ito po si Boss Lando Explorer. Bye-bye na po. Alright, so sa nakita po natin na sitwasyon sa Malabon Fish Market, no? Dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili at ang mga isda rin po ay dagsa po at murang-mura po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. So ang kagandahan po doon, talaga makita niyo po na sariwang-sariwa at ang mga galunggong po natin ay dumagsa din po, no? At murang-mura po ninyo mabibili. Sa nagkakahalagang 60 pesos po, may 1 kilo na po kayo mabibili, no? Yung sa mga nakalipas na araw po talaga ay talagang mataas po ang demand ng galunggong. Ngayon, dagsang-dagsa po at murang-mura po ninyo mabibili. Sa tumpukan din po, napakarami na. Sa halagang 50 pesos, talagang panalong-panalo ka, no? So, anyway, nandito na tayo, no? So hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer na lagi po maghahatid ng update ko sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po. Keep safe everyone. Mabuhay po kayo. God bless po. Bye bye.